Hi, this is Danyxx. Ngayong araw, pag-usapan natin ang PLC, ang workhorse ng makabagong industrial automation. Ang PLC ay isang special purpose computer na walang monitor, keyboard, hard drive, at printer. Ang PLC rin ay karaniwang nakalagay sa isang control panel na matatagpuan sa isang factory o sa isang production at pwede rin sa isang building at iba pa. Ang PLC ay karaniwang ginagamit pamalit sa isang control panel or MCC. Ang MCC po ay tinatawag din pong motor control center na merong relay at contactors. Ang isa sa advantages ng paggamit ng PLC ay madaling pagpapalit ng logic ng isang control o madaling pagpapalit ng sequence nito. Hindi tulad ng isang MCC controller na napakakomplikado kung magpapalit ka pa o magre-revise ka ng logic nito, dahil ito ay sobrang napakahirap na parang mas madali pang simula na lang sa umpisa. On top of that, mas pinasimple rin ang itsura ng PLC. Ito ay binubuo lamang ng isang control module at pangalawa, ang input-output module or tinatawag rin natin I/O module. Minsan, ang I/O module ay built-in na rin sa CPU module, tulad ng logo sa Siemens, Danyxx naman sa Allen Bradley, at EC500 Eco naman po sa ABB. Meron din po tayong PLC na tinatawag na modular o nakahiwalay po yung I/O modules sa CPU module, tulad ng Simatic sa Siemens, PAC naman po sa Allen Bradley, at AC series naman po sa ABB. Throughout the years, ang PLC rin po ay nag-evolve, tulad ng ginagawa ng mga manufacturer sa programming na nag-a-add sila ng mga ibang feature, tulad ng computing features na merong addition modules, division modules, percentage modules, at iba pa. Hindi lamang yon, nagdagdag na rin ng mga bagong PLC ng PID at SPC control. Ang PID po ay Proportional, Integral, Deliberative Control. Ang PSC naman po is Statistic Process Control. Since na ang PLC ay tinatawag na Programmable Logic Control, kailangan ito lagyan ng program na kadalasang nakikipag-usap gamit ang Ethernet Protocol at Proprietary Protocol depende sa brand. Hanggang dito na lang po ang ating video. Kung meron pa po kayong katanungan at kung nagustuhan nyo po itong video, mag-comment po kayo sa box below para malaman po natin. A peace!